pala yung tulay dito. Dito tayo guys. Dito guys yung nasirang tulay guys. Pakyat na tayo guys. Ito yung nagiba na tulay. Ayan. Ang tulay dito. Ano kasi, mahaba yung tulay na to. Mahaba. Talagang para bakit yung sa namin to. Bakal ka dito, bakal na sabay na. Bakal na sabay na truck. Kasi kakatakot. Ayan, mahaba rin ito. Kung tatanggalin mo to, mga 400 tangkal. 400 siguro tangkal kung dadangkalin mo siya.